Hello guys, as you can see, nagbabalik tayo kasi nasira yung electric fan namin. So itatry ko siyang ayusin kasi nga hindi na siya maikot. Ayan siya. Gumagana naman pero ayan o, natanggalin sa may likod. Hindi na siya umiikot ng ganon. Kaya try natin siyang ayusin kasi baka may naputol. So patayin muna natin. Tapos tanggalin natin yung saksakan kasi baka makuryente tayo. Nakuryente ako kanina. Saglit lang guys ah. So bubuksan natin yung electric fan na ating aayusin. Ayusin ko muna yung camera. So ayan siya guys. Ayan, as you can see, wala nang tumutunog kasi nga may naputol siguro sa loob. So ayan o, tatanggalin natin to. Kailangan natin to. So ayan na guys, natanggal na siya. And hindi tayo nagkamali kasi nga bali. At ito yung bali niya. Natanggal yung lock niya. Ayan. Tapos, ang gagawin natin is maghahanap tayo ng katulad nito kasi wala na siyang lock. Ito, tatanggalin ko muna siya guys para makita niyo ng maayos. Pwede mo na ilo. So ayan, ito yung nasira pero ingatan ninyong huwag maputol ito kasi ito yung nagpapagana sa electric fan. Yung mga ganito kalit na bagay guys, di ko na hinihintay sa asawa ko kasi kaya ko naman. Ayan, inaayos ko na. So ito yung sira. Ito. Yan. Pasensya na kung madilim, wala pa tayong ring light. So ayan siya. Ayan siya guys. And maghahanap tayo kasi marami naman kami sirang electric fan. So I'll be right back. A few inches later. And ayan na guys, nakahanap ako dun sa may bodega namin ng sira. So as you can see, magkaiba sila. Pero pwede naman siya kasi meron siyang lock na katulad nung sa ano. Tatry natin kung magkakasya siya sa asan na ba yung butas na yan. Kung magkakasya siya, baliktad ganun. Pwede naman siguro. So tatry natin guys ha. Ayan. Una ilagay natin to. Tapos hanapin natin yung kanyang bolt. Ayan guys, para makita niyo, ayan may dalawa siyang paglalagyan ng bolt dito. Ayan. Didikit ko lang. And isa pa. Whoop! Pag nag-aayos kayo ng electric fan guys or kahit anong di kuryente, make sure na natanggal siya sa saksakan para iwas kuryente. Para maiwasan yung makuryente. Tanggalin sa
fan. Ayan, nalagay na siya. So, next is yung nasa baba na kumakapit para umikot siya. Lalagay na natin siya. Ayan, hindi ko mahanap yung butas. Pasensya na sa aso ng kapitbahay, guys. Masyado silang maingay. Tapos, ayan na siya, nailagay ko na right. Yan. Yun na yung screw and dito sa ilalim. Hindi ko na babalik na rin. So, eto, ididikit natin dito para di siya maputol. At may dumaan pang malaking sasakyan. Malapit kasi kami sa kalsada. Yan guys. So as you can see, matigas na siya. Kasi nailagay na yung kailangan mailagay. So try muna natin guys kung gagana siya. Sasaksak muna natin yung electric fan. So, ayan na, nasaksak na siya at try natin kung iikot na ba siya. So, ayan guys, and it's working. Pwede na tayong magkumpuni ng electric fan. And, balik lang natin yung cover. Patayin muna natin siya para mabalik natin itong cover niya. Balik natin to para pwede natin siyang stop. And parapin natin. And it's working! Ayan, tapos na tayo guys. Kung bago kayo sa channel ko, please like, share, and subscribe to my channel for more upcoming videos. Salamat guys sa panonood.